Ah, nandito si Mr. Barbiera. Sir, pahinamin, bigyan mo na ng tubig si sir. Hindi nga ako nagbibiro. Bigyan ng tubig si sir. Bigyan ng kape. Mamaya sir, magtutuos tayo. It doesn't mean kasi pag matanda po, dapat we should, we should be a good example to the younger generations. Yeah, tayo po dapat ang example tayo mga matatanda. Are you stupid or you you're just trying to be stupid? Sorry sir. I'm not I'm not I'm not going to accept that kind of answer. Hindi mo alam ngayon mo lang nalaman. Honestly, sir. Paulit-ulit uh, na binenta yung si Jovelin, tapos ngayon mo lang nalaman? Wala akong... nag po doon sa accommodation nyo, ngayon mo lang nalaman? Ano ka? Kapo ng pinanganak? Huwag yung mapakita tayo naman sa ugali sa mga bata tulad itong kay Sir Ramiro. Hindi maganda yun. Ikaw pa nagmamatigas. Ikaw ng na nga nakabangga. What? Are you stupid or you're just trying to be stupid? Barbeira, Mr. Barbiera, nakainom na Mr. Barbiera, nakainom na ko tubig, sir. Okay lang po kayo. Mr. Barbiera, bakit po ganon? Yung pong OFW na si Jovelin. Pinulot po sa amo dahil nung no mag uh, undergo ng tinatawag na ikama, napag-alaman na siya po'y buntis kaya sinulit ng amo sa agency. Bakit hindi niyo po inimpormahan ang Polo, ang DFA, ang OWA? Bakit hindi niyo po ginawa yun? Uh, sir, honestly, ngayon ko lang nalaman na ganun ang palang istorya sa kwento niyo, sir. Honestly, wala po kaming alam na buntis or what. Are you stupid or you're just trying to be stupid? Sorry, sir. I'm not, I'm not, I'm not gonna accept that kind of answer. Hindi mo alam, ngayon mo lang nalaman? Honestly, sir. Uh, ulit ulit na binenta yung si Jovi rin, tapos ngayon mo lang nalaman? Wala nag pong... nag po doon sa accommodation nyo, ngayon mo lang nalaman? Ano ka? Kapo ng pinanganak? Come on, sir. Wala po kasing report na tatanggap mula sa FRA na manabi, sir. Honestly. So, ibig sabihin, binubulag, ginagawa kang tanga at ginagawa kang stupido ng iyong mga tao doon sa Saudi? Yung, yung, mga tao sa Gulf Energy Employment Incorporated sa Saudi, they're making you stupid? Ikaw ang presidente. Hindi ka naman regular or ordinaryong empleyado sa uh, Gulf Energy. Don't tell me na hindi sila nag-report sa iyo. Honestly, sir, hindi talaga nag-report. Ngayon ko lang nalaman yung story niya. Ngayon mo lang nalaman? Yes, sir. Yung buntis siya, yung ganon. Hindi ko alam yan, sir. So, so, ngayon mo lang nalaman na dyan sa Gulf Energy sa Saudi, binubugbog ang mga OFWs na hindi nakukumpeto yung kontrata for whatever reason, personal man o work-related. Binubog-bog dahil nagagalit ang mga alipores mong demonyo dahil paano naman daw yung nabayaran na nilang pera para sa gasto sa mga OFWs. Mas konsensya na sa pera kaysa sa buhay ng mga OFWs. Meron doong dalawang magkapatid na Arabo na nagpapatakbo ng iyong agency doon. Sila po, yung mga nangbobog-bog sa mga FWs. Kailan mo ba kayo huling pumunta doon sa uh, kumpanya nyo sa Saudi Synergy? Hindi po ako napunta doon, sir. Kasi iba yung agency doon. Yung Manabe ale-class -Alec Recruitment Office. Siya po yung uh, Saudi Recruitment Agency. Hindi po ako mamahala doon, sir. Iba po yun sila. I know. Pero, sir, kayo po ay ang agency na kasama sa pagpapadala yes, sir. kay Jovelin. Ano pong ginagawa niyong monitoring para ma-insure na okay po yung kalagayan ng ating OFW after na sila po ma-deploy pagdating po nila doon sa kanilang amo, sa bahay ng kanilang amo. Are you doing monitoring? Meron pong welfare officer, sir. Meron. Meron, sir. So kung merong welfare officer, bakit nakalusot itong kaso ni Jovelin? Sana na-monitor niya na si Jovelin pala ay buntis. So therefore, uwi na lang ng Pilipinas. So yan, isang kapabayaan, inaamin ko sa agency namin, sir. Kasi hindi na mo monitor. Walang, naka, walang report na nakararating sa akin. Malaking lapse yan, sir. Inaamin ko. Hindi Anong na -report. Masasab Wait, Hindi oh. na-report sa akin na ganun ang nangyari. Totally, hindi ko alam. Nung malaman ko, sir, yon nagsisimula na akong mag-follow up. Ako na mismo ang nag-follow up. Suspended po ang inyong lisensya, tama? Yes po. Dahil doon din sa apat na cases ng Manabi, na repatriation cases, na hindi nila inaksyonan. Kami ang nagsasuffer ngayon, sir. Eh dapat pinipili niyo po yung maging counterpart niyo. Yun yes, nga sir. So, hindi na po namin kasalanan, hindi na po kasalanan ng ating OFW yun. Kasalanan niyo po yun. Yes sir. And I understand uh, hindi naman po kayo magkipag-partner sa inyong counterpart sa Saudi kung wala po kayong connection sa kanila. Kung wala po kayong uh, relatives doon. In some cases, meron po kayong kamag-anak na nagtatrabaho doon o at least man lang partner. Wala sir. Regardless. Pero dapat sir, kayo po ay nagmo So, ano pong masasabi ninyo kapag tayo po ay pinapanood ngayon or mapapanood po ito ng mga kamag-anak ni Jovelyn Ano po ang inyong mensahe sa kanila? Ano pong sasabihin mo sa kanila, sir? Uh, ang masasabi ko po, humingi po ako ng sorry sa inyo dahil sa matagal na prosesong pagpapauwi at sa nangyari sa anak niyo. Ngayon ko lang alam na nandito na sa Senado ang totoong kung anuman ang nangyari. Ang pagkaalam ko lang, ang report na karating sa akin ay nagbigte si Jovelin. Pero alam niyo po, sir, kung hindi dahil sa inyong kapabayan, buhay pa sana ngayon si Jovelin. You know that, right? Kaya nag-apologize ka. Nag-apologize ako dahil may mali rin talaga ang Gold Energy. Dahil doon, uh, hindi nag- re-report ng maayos ang manabe sa amin, kami ngayon ang nagsasuffer. So may mali rin kami doon. Dahil medyo maluwag yung pakikitungo namin sa kanila. Biro mo tumahimik sila ng ilang buwan. Monitor ako ng monitor, send ako ng email, walang sagot. Lately, nag-communicate na yung isang kapatid sa akin noong August 27 through WhatsApp. Kasi kinukulit ko na sila So nag-offer kami ng financial assistance. Last September 9, nagpadala kami ng 5,000 Saudi Reals para mapauwi yung... Uh, sir, yung manabi, yan po yung counterpart nyo, tama. At ang mayari po yan, mga Arabo. Meron po dalawang kapatid doon na nagpapatakbo ng agency na yon. Alam nyo yung pangalan? Si Mr. Basam, yan yung mayari. Right. Tapos yung kapatid niya, yung lately nagko-contact na sa akin, mm -hmm. si Mr. Amjad. Basam at yung isa ay? Amjad. Ambian. Amjad. Amjad. At meron po itong nanay, itong dalawa? Itong dalawang bunjing na ito, meron, ang pangalan ng nanay nila? Hindi ko alam, sir. Alam mo itong dalawang hinayup, itong dalawang bunjing na ito. Salit-salitang binubugbog nila ang mga OFWs na hindi na kukumpleto ang kontrata. Dahil concern sila doon sa perang mawawala sa kanila. May dugtong ko pa po, sir. Si Jovelin, matapos po mapalaglag yung bata, matapos pong dumugo, pinadala po sa bahay ni Basa, sa bahay ng nanay ni Basam at Amjab para doon ay iprocess bago po maibenta. Si Jovelin, nag-attempt na magpakamatay, lulundag from the second floor. Sa halip na kaawaan nitong nanay nitong si Basam at Amjab, sa halip na itakbo sa pagamutan, sa halip na bigyan ng all kinds of treatment, kung ano man kanyang dinaranas, in this case, maybe siya depressed. Alam mong ginawa? Pinagsasampal siya. Pinagsasampal siya. And then, binalik sa agency, para after a few days, maibenta muli. Ang sakit, sir. Nakaka-high Pasensya ka na, sir, um, masakit sa akin. Napakasakit po. Magpapakamatay na ngayon tao sa halip na matarantakat kaawaan mo at gumawa ka ng mga hakbang na para tingnan ko ano yung narapat na tulong maibigay sa kanya. Sasampalin mo? Pagsasampalin. Are you, are you a dummy of Manabe? Hindi hindi, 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 sir. So kung hindi po kayo dami ng manabi, bakit walang respeto sa inyong manabi at hindi po kayo kinokontak, hindi kayo pinagsasabihan sa lahat ng mga kaganapan doon sa kanilang agency? Parang lutang po kayo, wala kayong kaalam-alam. Sorry, sir. Parang wala kayong alam sa mundo. Parang binubulag kayo ng uh, basam. Kasi kung partner nyo talaga itong sinabasam amja, dapat, as a courtesy, kung kayo po'y tumawag, o every now and then, sinasagot ang tawag nyo, iniimpormahan kayo sa mga pangyari. In this case, sabi mo, wala. Dinubulag ka nila. So maybe, ikaw ay tautahuan lamang nila dito. Hindi po. Kaya ganun ang trato niya sa'yo. Hindi po yan, sir. O, kailan pa ba sila nag-umpisa na uh, hindi ka nirespeto? Nag-start itong less ng communication nila. Simula nung bago mag temporary ban ang Saudi. No, ang ibig sabihin, sir, kailan yung unang insidente na napag-alaman nyo na ito pong manabe uh, manabi ay hindi na gumagawa ng tama at hindi na kayo sinasagot tuwing kayo po mag-inquire. When was the first incident and what did you do nung mangyari po ito? Ang ginawa ko, sir, naghingi rin ako ng tulong sa polo at ininform ko rin ng PUA na ang manabi hindi na nagko-communicate sa amin. So, rin When was ako, this, sir? Kailan po ito? Hindi ko na matandaan, sir. Ang, ano, basta nag-email ako sa PWA na hindi lang na ako nagko-communicate ang manabi sa amin. At meron po kayong uh, may papakitang uh, patibay na nag-email lang ngayon, sir. Pero may ipoproduce ko yun, sir. Andun lang sa opisina yon Wala akong dala ngayong documents whatsoever kasi hindi ko alam kung ano ang mga... Sasagot lang ako sa mga tanong ganun. pagkailangan kailangan yung documents, sir, ipoproduce ko yun, sir. Okay. Um, yesterday, Uh, isa sa mga staff po, staff ko, sinubukan pong mag-message sa Synergy. Suspindi na po kay di ba? May sumagot po, nag-message sa website ng Synergy, sa account page ng account, social media account ng Synergy. May sumagot. At ang sumagot, isang tao doon na iba ng pangalan. So, ibig sabihin, nagbukas po kayo ng another agency. Hindi po, sir. Wala po kami yung ibang agency. Yung Gold Synergy lang. Yun nga, sir. Sirado na yung synergy suspended, right? Yes, sir. Tinasabi ko sa inyo, nag-communicate po yung isa sa mga staff namin. Tinesting lang po na nagpanggap na gustong makapunta ng abroad, paano ba mga sistema, etc. May sumagot po. May sumalo, may sumagot. At ibang pangalan na ang binigay. Hindi na synergy. So, siyempre, sir, kung Talagang sarado na kayo. Eh wala sa nang sumagot. Hindi ko alam 'yan, sir. i -check, check ko 'yan. Kung sino yung sumagot na yan. O si sige, palagi kang walang alam. Sir, mag-resign ka na lang. Siguro mag-retire ka na lang muna, sir. Mukhang hindi ito yung mo talaga sir. Na, hindi ko alam yung may nag-message diyan. Um I'm Express Po Manpower Incorporated ang pangalan po. Kasi tinext po ng isang staff nagtanggap na gusto niyang pumunta ng abroad, pum pumasok po sa ano nyo, sa social media account ng Synergy. At sumagot, Time Impress Express Manpower Incorporated, Door 3, Salud Building, 1711 Angel Lino Street, Paco, Manila. Address niyo ba ito? Hindi po, sir. O, si? So, ibig sabihin, nag-branch out kayo. Ibig sabihin, nag-open kayo ng panibagong agency. Honestly, sir, wala. Kaya nga, sir, puro ka wala kung gano'n, sir. Mag-resign ka na lang, mag-retire ka na lang, sir. Baka, sir, nagagamit ka lang. Maaring you're telling the truth na wala ka talang alam. So in that case, they're making you look stupid. Ginagawa ho kayong tanga. Kasi kung sa akin po nangyari yan, I will raise hell. Honestly, sir, ngayon, sa mga nalaman ko ngayon, talagang hindi eh, ko nga alam. <laughs> Honestly, yun ang totoo yung sa Facebook na yan. hindi nga ako nagbubukas ng Facebook. So, hindi mo alam yung mga alipores mo nagbukas na pala ng panibagong agency? Wala pong nangyaring ganyan, sir. Ito na nga, sir. Sinabi ko na at... sir. Dahil kung malaman ko kung sino man yung taong yan, tatamaan siya. Ano pong gagawin niyo sa kanya? Eh, siyempre, bakit niya ginamit yung Gold Synergy na hindi naman siya staff ng Gold Synergy? Sino po ang uh, administrator ng inyong social uh, Uh, social account, uh, social media account. Ang actually sir, ang yung FB account yan, ang nagbubukas diyan yung isang staff ko, si pangalan nito. Gerald Jane Argilia, which nag-tender din ng resignation, na-submit na namin sa licensing. Ang staff ko ngayon, sir, iilan na lang tatlo na lang ang natira, yung liaison officer kong dalawa, isang sa accounting. oo nga sa tatlo na titira, naninida oh, ako ako, tatlo na titira kasi yung iba nag branch out na, nag open na ng panibagong agency. hindi ko alam yun.